public health emergency. Winaharap na ninyo kami. Winaharap na ninyo ang dangal ng DOH. Winaharap ninyo ang lahat. What's up mga cancer? Ngayon dadaan natin mga latak ng mga memes ngayong linggo kasi hindi naman lahat may tema. Kaya sa na natin hanggang dulo ang gatas na ito. Galing kay Carl. Winaharap na ninyo kami. Winaharap na ninyo ang dangal ng DOH. Winaharap ninyo ang lahat ng mga... Bigati ng Pinas! Okay, yun na yung title. Nice. Lahat. Ang dami namin sinasabi. Ang dami namin lighter, Pao. Wala pa rin akong tulog. Ilang gabi na akong... Ang Commission on Audit, wala naman silang kapangyarihan. Tagasabi lang sila para expose. Wala silang kapangyarihan para ilagpasampay. Ibang mga bodies of government na dapat ang umaksyon pagdating sa ganyan. Eh, syempre ito, gagawa ka ng mga ganito. Isa kang government official. Hindi maganda patignan na gumawa ka ng ganong episode. Di ba pag isa ka head ng isang organisasyon, tinitingnan ka as bilang parang bato. Parang ito yung pundasyon. Ngayon, panakita na parang nagbe-breakdown ka. Nakakahina yun ng loob sa mga nagtitiwala sa'yo. Kaya hindi yan magandang ginawa niya. Na-meme siya tuloy. Sunod! Sunod na Pigati. Saya ka na ngayon. Di ba parang... Nasaktan mo ako, di ba? Ayos, ayos. Sad boy. Department of Happiness na yan. Palitan na. Nasaktan mo ako, niloko mo ako, nagbulag-bulagan ako, di ba? Department of Hinagpeace. Buti lang bago kain ako. Dami ko na iisip yan. Sunod. Galing load. Nirarak mo yung tangal ko. Walang wara ka ng dignidad. Walang wara ka ng dangal. Ito ba yung high-end? Ano ito? High-end to? Ito yung sa high-end to. Pag 700,000. Mura-mura lang 700,000 eh. i5 po. Sobrang high-tech. Pang-axe yan eh. Pang-mine ng utak. Tayo na 700,000. Hindi ka na normal na tao kung ganyan kamahal na isang PC mo. At laptop pa. Hindi ka... Siyempre pag laptop mas malaki yung limit niya kung hanggang gaano kalakas yung kaya niya dalhin kasi nga wear and tear. Kaya pag mas malalakas ng mga computer, mga PC kasi kaya nila ma-regulate yung init. Sana lahat ng ating mga opisyalis sa gobyerno ay kaya na re-regulate ang init at hindi nagbe-breakdown sa harap ng masa. i5, magkano lang yung i5? 10K? 12K? Hindi. UHD. Sorry, hindi ko nilalahit yung UHD pero kasi yung halaga niya eh. Sa akin nga 30, ano yung binili natin? 3080, kwenta sa 60,000 pesos. Ito UHD to 7. Department of Hinagpeace nga naman. Pero ba anti-virus sa 700,000 din na pwedeng tanggalin yung mga kurakot sa gobyerno? Mga kurakot sa mga government agencies. Sunod, natagal ko lang hinahangad yun. Sunod na Hinagpeace. So, galing kay Vince. Cocaine, marijuana. Pinarak nyo! Parang may nasa likod ni Tito Duque dito eh. Sunod. Ako na pong dilap. Galing kay Sisibol Bingo. So, makakompleto na nila. Parang ang COA ang necessary evil. Kasi pwede rin naman, lahat naman na agency pwede mabayaran. Kung malagyan sila ng mga bulok na mansanas. Di ba meron na yung OWA? Yung sa, yung hygiene kit. Ito. Pucha, mamahaling napkin, panggintong puday ang pwede gamitin. Thermals ka daw yan, nag-amount. Yung sobrang mamahal, parang tig 100 ata isang sayo. Hindi ko alam saan gawa yung puday na yan para lagyan ng ganyang kamahal. Nakukompleto kaya yan ng COA. Malalaman din natin sa mga susunod na buwan. Sunod! Alam kay BJ. Winarak na yun kami. Warak na ang kalangitan sa korupsyon. Woo! Saya sa Pilipinas. Ba't ito hindi ginagawa lang Nash Daily? Winarak na noong langal ng DOH. Winarak mo ang lahat ng mga kasama ko dito. Hindi kami makaharap sa mga tao dahil lahat ang dami-daming sinasabi. Ba dapat si Satan, mas bagay siya doon sa sinasabi niya eh, di ba? Hindi ko mapakita yung mukha ko, di ba?
na ano siya, pinalayas siya ng kalangitan. Mas bagay, hindi dapat si Jesus, dapat si isa Paras eh. Kasi angel naman siya dati. Fallen angel, di ba? Sunod! Okay, Boyong. Bakit may... Winaharap na ninyo kami eh. Winaharap na ninyo. Ang dangal ng DOH. Alam mo dito ko unang, ito yung episode na talagang alam ko malayo mararating ng Naruto. Hindi kami makaharap sa mga tao dahil lahat. Ito isa sa mga tinapos kong anime at manga hanggang dulo. Wala pa rin akong tulog. Ilang gabi na po ito. Kasi this is dito ko para magalit, hindi para masaktan. Kanabishi. Winarak ng Naruto ang puso ko noong aking kabataan. Kaling kay comic guy. DOH ka ba? Yes! Gusto ko mawarak. Winarak naman ng DOH ang aking tiwala. Ayaw ka na. At para may pambili ako ng 700k laptop, ang video na tayo sponsored the 1xBet. Yung isa sa mga kilalang bookmaker sa buong mundo. Gamitin nyo lang aking promo code PAU para makakuha ng $100 promo code. Punta nyo lang ang website, gamitin nyo ang aking promotional code at makukuha nyo extra $100 yung pag nasusunod yung taya sa inyong mga paboritong sports team at mga esports team. Huwag kalimutan, gamitin promo code PAU, $100. Alam nyo na, bago pa ma-audit yan ng COA. Winaharap! Yan kay Jenner. Rudy Baldwin. Yun po, sabi ko gano'n sa kanya, Madam, mali po yung ano nyo, vision nyo, sabi nakikita ninyo. Pinakita ko pa sa'yo yung puso, sabi mo, nasisilip mo, babae. So, ang sinagot niya po sa akin, pasensya na kasi nakadapa, quit pala yung nakita ko. Yun ang sabi niya ho sa akin. Rudy Baldwin! Choice nyo. So, kala niya dede yung puwet. Sa akin, pasensya na, nakadapa pala yung puwet ang nakita. Diba ho? Bakit hindi ba mapredict ni Tita Rudy yung mga nanakawin ng gobyerno? Yun na lang mas gusto ko. Mas makakatulog yan. Patay! Yari! Sunod! Yan kay Jovan. Kailan ang birthday mo? November 21 po. Oh my God! Your birthday ko yon. Birthday ko. Oh my God! Birthday mo November 21? Birthday ko po yun. Birthday namin dalawa yun. Hindi ko alam yun na. Wait, hindi ko alam Ramdam ko yun. nga. Magka-birthday kami, Scorpio. Okay, ayoko na. Pag may nagsabi na lang horoscope. Curfew. It means magka-ugali. Ayan na, sabi ko na eh! Sabi ko na eh! Magkaugali sila, mag-best friend tayo, bagay tayo, ano bang imahinasyon lang lahat yan. Parang yung 700,000 tsaka ilang bilyon DOH, imahinasyon na lang. We're meant to meet. We are meant to meet. How many people ang makakatsamba mo, ini-interview ka ka-birthday mo? Medyo marami. Ngayon ka na naman nagtanong ng birthday. Sigurado kami na-interview ka na dati na hindi mo naman tinanong kailan ng birthday. Yes po. Dahil birthday niyo po. Yung reaction ng kita ka parang winarak din siya. Punong kayo maghahanda sa akin. Dear, set in stone. Pag nag-birthday tayong dalawa, ako magpapaparty. Yes, set Yan yung sabi ng DOH eh. Kami magpapaparty sa buong Pilipinas. Sabi na 1 bilyon. Yun na, napasubo ka na doon kasi nandun na ka na. Mahal mo ba si Ma'am? Sigurado kayo pinakasalan ko eh. Mahal din. Ikaw, mahal mo ba si Sir? Hindi na. Wala na pag... Pigati! Ay, pakulong mo yan. Kulong na? Kulong mo na. Okay, ating asawa. Ating naman ako. Bala ka! Kulong mo. Ayoko na magpighati. Tapos na. Iwan! Hindi ka naman. Yan! Yan ang tunay na malakas. Walang warakan ng dangal po. Sumungwarakin dangal ko, mas mawarakin kita. Sunod, yali kay BJ. Oo, pag meron ka nakakano sa field trip mo, magpinakyo mo. Yan lang. Wala lang katapos ah. Gusto magpapakita pa kayo ng mga kakainin nyo eh. Ako sa inyo. Ako sa inyo, ano amang gawin ninyo? Wala rin lang man kayo magawa, naboboring kayo sa bahay. Kayo. Mga no. Hindi! Walang wara ka ng dangal. Ano ba? Hayaan mo ako ano gusto ko. Tangina mo, Jepoy! Okay, ayoko na talaga dyan. Sunod, welcome back. Walang ito, may mga tao talagang hindi nawawala ng dangal kahit anong gawin. Diba? Babalik at babalik kami. Gusto na kami, bakit ba? Walang titigil sa pagnakaw sa kabahan ng bayan! Ang tunay na pighati, katigasan ng ulo ng mga tao. Warakan! Warakan ng dangal.
Palakpakan po. Witty ka doon. Sunod. Balik yung blunder, guys. Ano ba ang dangal? Ano ba? Bastos! Pinanonood ng porno. Ano? Iba ang vaccination po ata to. Parang iba ituturok kay ate mamaya. Ang dudumi nyo! Galing kay Raven. Ayan. Ang mga wala lang dangal. Yep. Ito na nga yun. Sunod! Ayoko na tignan ng pighati sa mga mata nila. Sawan-sawa na ako. Yung nasubo ng tropa mo yung buong kwek-kwek sa bago. Matat ka kasi. Wala ganda na edit na ito ng VNR ko. Galing kay Jet. Lagi na lang pag meron na... Winasak mo! Winasak niya yung paso! Winasak ng mga zombies yung paso. Sarad! Sabi mo, kung maghiwalay tayo, mamamatay ka. Pero nang inanak kita, wasak na yung script niya. puntod mo sa simenteryo, wala naman manloloko. Galing. Pucha, nawala. Parang yung fans kay Vernon. Top 5 raisins. Teka, di ba to? Hey! Pinoy ako! Hey! Typo yan. Mga Gaemon DOH. Hey! Okay, no comment. Sunod, galing Armando. Wala, Amanda. Okay na sana eh. Ito, tinanggalan ng dangal yung meme. Ayoko na. Galing kay COVID. Dulok. Multiverse of Madness. Ano nangyayari? Okay. Hindi pa tapos! Anong edit to sa TikTok? Ayan, doon bumalik ang puta. Leche. At pahuli. Galing kay Kamatis Bugong. Yes, sa wakas may wholesome din. Ayaw daw po kasi ni Kuya Jeff tsaka ni Leonard maghalo, kaya yung aso na lang po yung gumagawa. Parang may napanood na tayo naggaganito. Aso na lang po yung pasasahuran ko. Yeah. Sige lang. Sinusubukan niya atang takpan. Siguro may instinct to na something din natin naintindihan. Yung mga opisyalis sa atin nagtatago ng dumi. Kaya ganito. Masipag, di ba? Para mga mamamayan natin. Tapos nanakawin lang ng iba. Mayroon sarili. May choice ka ba? hindi pa pili. May choice ka ba? Kaya po, Dadirek, yung aso naghahalo, kaya yun na lang ang sasahod. Hindi na si Leonard. Mamaya papakita mukhang hindi populatanin si Bantay ngayon dahil masipag. Ano natatapos yun? Kung natanggal ito ang pighati nyo o nadagdagan, i-like, huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga naghahanap ng saya nyo friends. At pag ni-like at subscribe mo, papadalhan kita ng giveaway 700k laptop. Paulo na mamaalam.